Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nagbalil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga rin ti surat ni Minyong nga napakaluan putot mo o putot ko. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tanakigtutak, edi sumrekak dito'y balay, nakitak manong ni Betty. Uy, kamit na kadtoy. Nalipatam nga din amin yung gayam ko ni ading mo. Ni ading ko nga sinay. Inawis na dito balay yo. Kahit kumusta ka matang ni bandong. Kasi lata, agayam ka malata. Gayam mo no, boyfriend. Boyfriend? Nagkapkot nagtrabaho, when? Nagtrabaho ko yung construction. Napyakin ni bandong nalagaan la to brana. Ano to brana ko nung nalagaan? Kaya dadait. Kaya nagrigat agdait to. Siya construction. Nagat semento. Sinay, manong, umyan dito ni Betty. Kaya siguradong umyan ata ni Rabiin. Huwag, duwakam din nagluto. Aling ka, sukatan manong pagpagsunto. Mangantay ton. Ni tatangay. Adadalikod, taluda, giinom da. Kaya nagbut mang shit, sakto pa agsukat ka nagdigos. Mangantay tulatan, mangantay tulatan. Mga tulad ni Betty. Ha? Sinay? Napanak iti kwartok manong nemi. Duwakad sa aran ti balay mi manong. Tuwa lang ang kwarto at ti adda ti ngato. Kwarto ni Sinay manong nemi ken kwartok. Idento datatang kininanang kad adda kwarto da iti baba. Wait. Dududwa kam lang kapsat kini Sinay. Kanimbag ba manong ta? Naawis na nito balay. Kinapod no naman ng nemi kat agayam kami kinibandong. Nagamamu kami iti na minsan nga panagpasentro kat napanak naggatang iti arwatek takasusweldok being construction na worker. Nukas tamatan nga mamalem, nukas nga Domingo, mapanak batan ang kanagiti pag-iinuman, pagpupulutanan. Pialangot ang pagrelaksan. Na amamok dito ni bandong manong nemi na danon ko nga ada kadidiskuter na. Aging nga nakirambol. Talo kontra maysa. Oresan ko pa idi nga maamo ni bandong manong nemi kaputumadlaw ko nga hanakaya tinulungan. Doa kontra talo. Napagtartaray mi manong nemi ni talo nga kinadinanog mi. Nagyaman na ka pare. Nagan mo? Minyong. Siyak man ni bandong. Anong trabaho mo bandong? Sastre. Nagdadaitak. Kasi ka. Agpalpalitada. Mason. Tudi. Abay, nakinagura na talo. Sus. Kurso na lalakid din. Apay ka nung agmay saat. Kaya wala tawang kadwa ko nakat. Nakapungtod damutan. Sabi kami nang may mesa ka. Si kamat. Sinaludsod mo sa ludsod da. Unang tawang kadwak. Di mo ba rin di makihadwak? O sige. Friend. Manipulato daw bandong. Ay bandong. Minyong. Agayim tan. Tas dya idi manong nemi di pa nagkayim mi kini bandong.
Agang ga manong naming inawis na iti balay da iti may nga Domingo saan idi nga napan nagtrabaho ket ditoy nga nakitak ni Betty. Nagkursunada ka dagos idi ni Betty manong. Inyam amo ni bandong isuna ni Betty. Ararmek. Ararmong pa na. Oh, di na pa sinungbatan eh. Ararmong nga aping adat to balayo. Inawis ko nga rod. Haran nga makaliklik isuna. Inawis ko rito ket sungbatan na kadagos. Muhunak na dagos. Ano? Paumyanek pare. Ket siyempre ito nung paumyanek agkayda kami. Manso. Umiyan kamet. Siya? Umiyan kamet? Uy. Ada na yung sa pulutan. Kung amlabas si diarak na. Ito na. No, saan ko ito nakabailan tagawid agad umiyan ako. Uy. Tapabuyak kang kano kasano nga ialak ni Betty. Kapat, balikas mo pa ita iyala. Tapay nakas ti mangyala. Gaman mangyala ti. Gaman mangala ano. Iyalaan man, iyalam. Muna mapidaman eh. Agsan sa nalte kag nagwing-wing-iwing manong nemi. No kaano pa'y nga adan nakita ka babae nga na magpitik ti pusok san meten nga nawaya. Wano, agbalintumeten manon naming a girlfriend, nubia, ti best friend ko. Ket umiyan ka no, ipapuya na ka no kanyak, no kasunod pa, nangyala na kang kuwan. Ket nabuyak man, no. Nasiim ko. Gabot ati inaramid manong nami, niya bandong, naginom kami siyempre, medyo nabartek kami. Sa ilikuan, kunanakan niya, pare, umunakan silet ko. Nga magyang kantulang di sirok ti katrya. Tapay, kita mo saan nakamakita ni Betty? Nagtungpalak met manong. Numampay nakatap-tapok ti sirok ti katri ti loko. Nagtanin edak dito'y naadap ti silaw. Ngam naada aranaar ti ranyag ti silaw ti arwar ngagapoy ti poste. Kaya di sumreken manong nemi ni bandong kaduanan ni Betty. Medyo pilpilitan na nga sumrek ni Betty. Nakaslagkad-kad ni Betty. Mayat nga madi. Hindi ko na kita naisarrak na. Naguyod na nga naisarrak. Inlock na matentiri daw. Sana sinakro nga impaid da iti kama. Ididamo manong nemi kat agulgulagul pa'y laeng ni Betty. Ngayon di agangay nagtalnan. Makangigak mo tan sanapsap manong. Rimuara kiti sirok ti katringonam. Naging inayadak nga nangingato ti ulok tapno makitak no anyat araramidan. Wow! Madamadan ngagsinsin nipit manong. Nakakaahapal kayo. Kinunak itinakam kuman. Kat nakitak no kasano ng inikat ni bandong titapar ti barukong ni Betty. Wow! Nagpintas na kiniduwaman sa hanas naman. Dalawag ang makitak kapot na pigsa ti ranyag ti arana artido silaw ngagapo iti unorwar ngagapo ti poste. Nakasiraman ti tawang ang disarming manong. Ngigit, kasta una yan di pa nagdede ni bandong iti doa nga mansanas ni Betty manong. Mangit kumati areng-eng na, bandong, bandong, Sa baliwatan di mariknak manong. Lasyak mo pen manong nemi ti mangkang karimkem kadagiti mansanas ni Betty. Makapaarem nga makaparugso manong nemi di kita areng-eng na. Iso nga tinaramid ko manong. Insaliksik kun ti imak iti uneg ti brief ko ket sabali maten ati ububraek manong. Langro na langro din ipapabapay ni bandong ti ulo na ket addan iti nagbaitan dagiti nawas na nga lupo manon nemi ni Betty.
agsansanipsap met ditoy manong nemi nga mangkakaan kang kuan. Adadan manong nemi ti asog ken iriak manong nemi ni Betty. Ha! Bandong manong nemi adda ti imatang ko ti postura ti rupa ni Betty. Kaslag balang-balang kyaw dagiti mata na manong madisdisporma ti rupa na. Madisdisporma ti ingiwat na manong nemi da pasari kagaten ti bibig na kimbaba. Sa agdiwig-diwig manong may susuro takmet pinaspasak ki dinay manong nemi ti nagtupor-tupor. Unnaangkan bandong ko naka. Wan manong nemi na matangak nga mismo no kasano nga tinagikuha ni bandong ni Betty. Nga tinagikuha na manong nemi ti kras ko nga babae. Nakaunalaeng ni kayem ko manong. Ngimiti siya. Ngamin nararapahap ko. Nasapay kumata siyak tumet manong. Ti mismo amang karimkem kan kuha. Inararapahap ko nga siyak to kubamat manong. Iti mang tuknong-tukno ti langit na. Idi malpas dan nagpadpada manong nemi, idi makaturog siguron ni Betty. Bimangon manong nemi ni bandong. Nakita nakbet nga day ti siro. Pare, rumarkad tan. Baka makariing suna. Dahil mas turog na. Hamo ipidwa. Tumpumarbangon na. Sige. Rumarkad tan. Tas sikat di makiigad daking kuwana. Hana? Di mo kaya ito sublate? Loko ka. Seryoso ka kang kuwana mo saan? Ama na. Ngayon kas agayam. Pasublatin ka. Ang talaga bagbagan siya. Baka kayat mo. Takayat mo kung no kuma, no kayat na ka. Yung patsya pumalta kayat na. So, rumar ka nga rodan tayong kajay. Idad ko nga silad mo. Tagkasilad kamit lang kini Betty. O reket, nakita mo ito noon at inaramid ko. Kastan tumat aramidem. Aramidek, tumit kang kwa na? Hana. Kastan tumat aramidem. No adan ton nubiam. Huwag na pare. Ano nga rodan? Thank you kang kabantong. Napudno ka talaga yan. Ipabuyam no kasanong iyalam tagpa din tong asawam. Kasta idi tinapasamak manong nemi saan ko malipatan. Ada idin innam nga bulan sipud nagamammo ken nagkayam kam kini bandong. Edita nadhanod ko maten ni Betty dito'y balay manong. Kayam-kayam ni sinay nga ating ko. Ket umyan ka no? Yung kasanong ulit ita. Lapanak, nag-inom ka datatang mga nemi. Masapol nga nakakondisyon datured ko na. Inita sumrekak, iti kusina, madaman nga mangmangandi kiti duwa. Ninanang, naturo kayo. Imuno na nga nabartek ni nanang ni tatang. Kinunan ni sinay. Kaya Diyos awen, mamartik na kitagad na kada kayo. Dinamag ni Betty. Hamad naman ako na nga mamartik da. Ngayon pasaray, kastoy, no uminom da, tapno laing ka no masapad na nga maturo. Kasi ka, nakainom ka maten? Ayun, kumusta kikin ni bandong? Kasi jay. Kaano dedi panagamamutan ay may kadyabalay da? Nabayagsan. Isod na mo yun nga panagkaid da kini bandong? Ala? Nagkakada ka ba ya? Ano nga saan mo nakita ka mismo? Ala? Ito eh. Kasano ko ma? Manong nemi sakbay nga nagpangato de kiti duwa. Kinasaritak ni Sinay. Sinay, abay manong, please man lang, kitawag man lang, ating ko.
Tiyan yan. Ito no makaturogan ni Sinay. Sinay, sikat sinigayam. Ito makaturogan ni Betty. Panawam to. Sabi ko panawak. Panawam to iso na. Tapno sakto matis mo bulat. Alo, kursunada kiso na. Hindi pa ilang damo ko makita. Ni, ata boyfriend na. Di ba kaya mo dyan boyfriend na? Kursunada ke. Manong mo, please. Siguro ka, 1, 2, 3, 4, 5, bagong sweldo ak. Kamom? Una mo ka Sabado ita, nagsweldo ko. Baka masapol mo, nayon ti allowance mo. Alam manong, anyantot ko na yun na kanya, mas pagarikan na. Pambarakan to na. Ano na pambarbakan mo kung tulatan? Pagturugak to nga ron. Di nga makiturog ka na datangin na. Bueno, jeto silid ko ito pagturugan. Agsinukat ta. Na? Sikat maturog di silid ko. Tagkasilid kami kay ni Betty. Intun makaturog. Sumublatak to. Umay kanto di silid ko. Maparak to matasilid mo. Mawata man? Awata man. Ano? Alan. Inaala na, kahit nakasawan manong nemi umanukot si kapsat ko. Padasin taman, mat ko na ka. Padang nemi, your uray ko lang, ngagtugtog ti kapsat ko, itiri daw ti silid ko. Madamdama pa'y manong nemi at tugtugtugan. Bimangon ako na. Inukat ko, manong, si kang dun. Sige, thank you ading ko ha. Sige, namaturog ako. Bahala ka. Kinuna, simbra kisuna, intrikap na tikisilid ko, simbra kakbat, indukat ko ba't ngayon saraka, simbra kitisilid na. Ma, nakaimimas din titurog ni Betty. Imabayak itayan naman. Inyasadig ko itirupa na. Nalangab ko manong nemi nabanglong sang aon na. Kunahan na. Inamalak di itilips na ko. Betty. Ha? Sino ka? Siyak ni Minyong. Ha? Apay ka? I love you. I love you, Betty. Ala? Minyong. Ala? Napata ni Sinay. Nagsinukat kami. Change court. Change room. Naginday tayo silid ko. Tasyak di makikeda ka. Ala? I love you. Di ba landa mo ka makita? Di ka di mailiw? Hagainait kami kini ni Bandong. Gaya mo ni Bandongaan. Pagkanak lang. Kituin. Dua kami nga ron. No awan ni Suna. Di siyak tanda. Di siyak ti mga ramid. Di magparagsakan ka. Minyong manang Lemmy, dapat dating na nakauyosak. Inuksubak ba't inisuna kadawan bra na manong Lemmy. Dito na, rinugyak matin tinang karamkam kada kidiman sanas. Minyong, Minyong, puno kasunod asog na idi. Tani Bandong timang karkarimkam karigi timan sanas naman nung mas pay iti panagaring ang naitatasya ngalaling ak siguro. Minyong, Minyong,
Noan niya tinaramid ti kayem ko keng kuha na idi sumat tinaramid ko manong. Nakapapaot iti parang kasubla-sublat ko parang karamkam kadagiti mansanas na. Nakapikpiksa digiti asog na manong nemi baka no makariing ni sinay. Siguro kat siririing tikapsat ko. Mangmangig na tinapiksa nga asog tigayem na. Aging ipababak ti ulok manong nemi kit voluntaryumet nga ng kalawat ti kayang na. Aging ka manong nemi ipitan ng ti ulok iti kastaunang ti panang sapsap ko manong nemi. Oo. Oh, minyong. Sa open sirek ti dilak sa ko pinagkuti-kuti ko ng adadan ti asog na. Oh. Oh, oh. Naramit ko ba't ati kalkalingan na manong nemi. Tapno di kastagat awan pagkunan na. Tapno ibaganan to kanyak nga nalalaingak ngim ni bandong. No muna ta isurot na ti patong na manong nemi no kasta nga sepaket. Oh, kunan. Oh. Moen manong nemi no manen ibaga nga mapanak manen. No namin anong ngayon baga na ti manen manong. Sakbay met anang iri pinalubusak natin ti alagak ti taraken ko manong nemi iti pala nga rumrumkwas. Asla kayat nanti sumrek iti unek ti kuweba. Leta na impangkon ko na. Ora! Ape ka, nagaray ka. Oh, minyong. Nakdakil ka minyong. Kadi, nagmayat minyong. Sige, paspasan minyong. Paspasan. Oh. Namin ado napapaot deta ngam de dinabuyak manong nemi kadakwata kini pandong. Wain, kasla na tayo mapidin-bitin. Kasla kanyak, mapanak kuman ngam pagamam tagaros usak manin. Sakon tumanin paspasan manong nemi no manin kayat kitanak ni Betty ngay bagana manin. Oh. Sanak tumanin na panlukayan ngariaan paspasak tumanin manong nemi namin adu nga kasta. Ay nga namin pinsanin manong nemi pankuntirik nakunam. O relasyon mabat nga insabat na manong nemi. Oh, minyong. No di nabuyak ida manong nemi kat yaka mo no impidwa pa'y idi ni bandong. Ngam siyak manong. Apagbiit lang tikang panaginana. Idi sakmet ko na. Nimit Betty manong nemi di simublat nga nang romansa kanya. Isumat ti mang karkarumkam kadagiti mansanas ko nga mansanas ti lalaki. Kinkinan namat manong opo. Ibagbaga na nga nag-isuna nga po takdakil kanyak ngam ni bandong. Oh, minyong. Oh, ibang lagi din ta. Imay ka diti silid ko, silid ni ading mo, nagsilidan mi, kinatulag mo ni ading mo. Wait, ngem di mo ito kagkagura, pagyamanak pa idi Oh, minyong, umayag tumanin, umyan, minyong. Iti sumarunong alawas manong nemi, nagkita kami kinibandong, kanidi matlaeng karinderya nga nagkitaan mi di damo. Pare, kumusta? Astoy. Maka? Pag-isuaong kadwak. Nagudom sa amat na inunuman mo. Oan, kumamakam ka. Naimas kami ti pulutan nito eh. Isungarot nga mayak na mailuwag ti pulutan. Kumusta ka ni Betty? Ni Betty? Yung may manan imyan drabi. Kadi. Bagbaga na ngarot nga ko ha. Nga niya. Magsina kayon? Saan napi ko magsina kami? Barbareng no sa anak ang delay ko na. Ha? Kahit mo saon,
Masikog iso na? No. Saan nga panakadire na lang na dyan? Kung tayo, manong. Nasurok ka din nga 2 bulan? Dadi napasamak mi. Pero no saan nga nadili nga? Manungat na bulan no kan? May kadwa ka nung bulan, nasaan na pa nagregla? Kaano, Daddy? Daddy, andyan. Awan naman. Kalpasan, di makabulan pa yung manong name. Nagkita kami manin ka ni Bandung. Pare, masaya wala kablawan na. Abay, talagang masikugan ni Betty. Andan putot ko. Putot mo? O putot ko? Hana? Ano ta ko nam? Andan putot mo, kunak. Andan. Sigurado na yan saan nga delay. Mano nga bulan? 3 nga bulan. 3 nga bulan. Kaano ka, Daddy? When? Ano tayo pagbagang ngawan man kaano? Kaano, Daddy ko nam? Di ko nam kaya para minyong kaano ka di? Ito naudi nga pa nagkastayo ko naman. Kaano? Linawas. 3 bulan nitan. Dikat-kait ng sawed. Kaya di na palabas nga 3 bulan. So panakaala na. Sigurado ka? Nga? Putot mo, ano putot ko? Tuloy, agaw ka. Hanggang nag-agaw ka pare. Tama nga na mamatiak. Mamati ka nga. No, kung maidi ipabuyak kang ka, kaya so kumat pa nagsikog na. Dahil kumat sa ludsod mo, putot mo, uno putot ko. Tapo yung pasublat mo kat ngarot kanya kidi. Loko ka, kabayatan nga kuwa ka, nagkuwa ka, han? Nagparwar ka mat, anyatan mo, baka na limag to, na-ishot. Kadi, loko ka makaputot, ayang nga rod kagbibuya lang, agtupur-tupur. Hindi to ta, si kakit inserrek mo nga mismo. Hindi pa nagabit ko anong name tumakalawasak nga awan sa di pagtrabaho ak tadayo. Sabado manin manong. Awan ni Betty? Ma? Ano manong? Asa mo nga inawis ni Betty ita? Saan? Kana dan sa problema na? Ano problema na? Masiko. Ano? Di ba basbasa kayo nga dwa? Kung graduating kamton. Ngayon makapag-graduar to anto pa lang madlaw di tiyan na. Masikog. Agraduar ng masikog. Sino aking putat? Kaya sino kumabay no sa angan ni Bandong? Sino ko mga hardmat? Unggay man niya. Ala. 3 nga bulan itan. Kaya di imay dito balay. Nga nagkaedda kayo. Ala manong, putot mong samet. Putot mo? Uno putot di Badong? Check man mo. Man, nagpinta sa kwentaan eh. Sunod na tatakalaan na. Siya, uno ni Bandong. Ala manong, baka sika, kapertil na idi. Baka no, agka naigda kini Bandong at sana kapertil. Dede ti kapertil na. Ibagbaga na kanya, isistorya na kanya. Hanamat kahit tagsikukat. Iso nga sana laitad ti bagay na kini Bandong, no kasta nga ka-safe na. Ngam kanay di nga rabi, ngay may ditoy, kapertil na. Alam manong, napututam di girlfriend di kaye mo. Ngata. Eda sumarunong nga Sabado manong name nakiktutak, idi makitak ni Betty. Betty? Oh, abay nga mas daw ka.
Dito hindi may kadwa nga yumay mo dito balaya. Kasi murot ka ni sinay nga kapsad ko. The other week, dua pingalawa sa graduar kamton. Hindi kita ti tiyan naman. Apikit kita ni tiyan ko. Nakairot sa amin, sinturon mo. Ha? Di ka maetan? Aman, ni karikarigatak lang talang. Sa kulay katandibal ko, no, maturo ka. Maturo ka? Ha? Nuko ka? Masapol nga duwa kam tiag sibog. Tadwa kam takim puto ti daytang. Dalawa man ibagbagam. Itso nga imay ka, di ba? May ido kamat kanya. Agsibog kami nga duwa. Agsibog tayo nga talo. Imbag kami di nga nalalay kami suna, di ba? Takdak kilakin ka. Kinapapaot ka. Alalis to nga ako, agparawar ni Bandong. Maminduak lang. Sika, mamimpat, dapayo naming 5. So, mayat ka. Alo, baka maapektaran na ito kwa. Kat nangapapaot ka. Baka maragag pa eh. Saan? Agsibog tagatuwa. Katuwan manong. Ako matireklamo, manong na yung mitikapsat ko, tamaawatan naman ti amin. Nagkasilad kami nga dagos. Kat madlaw ko nga mail-iliw kanyak manong. Ta isupayantin mo na ngayong marakop. Isupayantin mo na nga ng romance sa kanyak manong. Isupayantin mo na nga nangan manong. Oh, Betty, minyong, tsaka muna siya sinukod na kayo. Ti ama ti si Kuko. Iso nga tsaka mo, no, magkikasarak kini Bandong mo, no, sikat pakakasara. Hala? Oh, minyong. Betty. Sakmet. Kinunakit akin unay kinisuna. Inamalak na kinibibig na kabot ang iliwak ka na kinibibig na Betty. Minyong. Gingga nga dago ni ti barukong naman nung katkasto ni man yung ti asog. Minyong. Minyong. Engga manong naming adak banen iti baba. Minyong. Nagbayat ng laing ka. Sikan sakit ti pilya ka pakiasawaan minyong. Di kita mataklase ti asog na manong nami ti adadamat amang parugsukan niyak. Ti adadamat na lalaingak manong nami tapos di kastakit talagang siyak ti pilyan. Wan manong nami nagpapas kami di day di nga rabi. Aslasang mi kayat ti agsardeng manong. Bilip kang ngak talaga nga napaotak manong. Dahil suda ka no kini Bandong kat ni Bandong tagsusurrender. Ngam siyak manong nemi ni Betty tagsurrender. Iti makadakas kabigatan na manong nemi nagkita kami kini Bandong iti karinderya nga nagkitaan mi idi nakiktutak laeng iti disnog na anay! Apet dinarong na, anak mo! Bandong, pare, di mo itulok ang balsen ka. Sige, pumalas ka! Taka gayam nga gayam. Panglilipot ka. Animal ka. Papatayin ka. Agar ka, pare, agar ka. Pagsalita na ka na siya tiyamin. Ano yung problema? Hapi ka subsublatin tib girlfriend ko. Subsublatin? Ano nga subsublatin? Di ba? Si Kapi Edith Mang Ted. Si Kapi Edith Mangibaga nga ti kuka ti gayam, kuka mo ti may sa gayam. Kago, kuka ka lang ni Betty. Di ba kahit mo idimot kang sublat kanyak? Iso ka sinublat mo mat? Kaya pare, pagsalitaan na siya dato, nagpinatay ta, baka no, agbababawi tamot lang. Namapatay na, may balod ka.
Uno siya ti makapatay ka. May balo ta. Kas kaagayam, pagsalita na nga na siya at amin. Sige. Palaganam direk na. Ang kadamtan niya managuram. Pagtalam direk na pare. Kara. Kaya langit na lamig sa danong. Tapos bumakaw ti pudot mo. Sige. Sa saan man nga harap, kiinuman ta. Beer man lang inuman ta. Tapos hanta o na nga mabartek. Nakainom kami sa gitlo ka mga beer manong name. Idekti mag-isuna. Putot mo? Uno putot ko. Tiyan niya. Tisi ko ni Betty. Sinalsod mo ka di keng kuwana? Dinangantam mo. Ketsi ka. Patsem na putot mo. Namin ano pare? Namin dulang. Dulang arabi. Kaanot may kadulang arabi. Ito arabi. Kit mo sa unin, miyan manin ni Betty di balayo. Agayam da kayo siya nga kamsat ko eh. Ken mailiw nga tamot kanya ka. Agsibog ka man, kaspa agsibog ng bandong mo na. Siya nang sumuka di keng kuana, nasit aking butot. Dinangot amo. Sino nga karata? Putot mo o putot ko? Sige ano, putot mo latan. Tayan tangi kita kayo ating mo na nga nagkarelasyon kini Betty. Agibuhay pare. Yan tangi, tsak madlat si Mingit. So nga nakasagana kag sakripisyo. Oray ta, naramanak madta ni Sona. Di ba? Kaya't mo hindi nga ramanak. Ita, pimayso nga naramanak ni girlfriend mo. Tsak kaya't nga sawa ni Sona. Ano? Taapay. Saan nga sawa eh? Sinumsublat ti gayam ko. Yan tangi, gayam ta. Kasta talaga gayam. Putot mo o putot ko? Pare, kastulagan ti pagtulagan na. Ito na may pasangayan ti psiko ni Betty. Pa-DNA test tanto. Kat no sa sino talaga takin putot. Isot mangikasar kang kuwanan. Mayat ka? Itakid dilatan nga kasar mo, taputot mo. Putot ko? Unot putot mo. Manong name naggraduar da sinay ni Betty. Kat siyempre nang astrek ni sinay ti trabaho ni Betty. Ngam nag-istampay ni Betty. Gabota takkelan ti tiyan na aging gang impas ngaynan ti anak na. Manong name namuak nga dagos kini sinay. Manong. Ingka di hospital. Nag-anakan ni Betty. Apay na mapanak ko mo di hospital. Kiting na. No anat lang ang tanak mo. Uno putot mo. Putot ko. Uno putot na. Tsak ba mo? Babae manong nemi. Naggadang kami kini bandong nga na panang bisita kang kuha na iti hospital. Pare minyo. Putot mo. Si kabasidin ti makamot yung hospital bills na. Tagamit ako, gorga bandong. Si kataking putot. Si katagbayad. Si wasap ka, gastos. Putot ko o putot mo? Putot mo. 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 Sus. Sino nga bayit ita? Pinatudon tamat. Kaya ka manong naming ang duwa ka mga mismo at masadig itayan ni Betty. Hi, Betty. Nalaw po nga manadagang babae di anak mo. Sino at mangdad ka kayo tinagan na? Ha? Sigan parang madong. O, pero siya. Sika parang minyong. Tapos sakit aking putot. Putot mo, putot ko. Sino kami tinamnamayam nga nakaalaam? Ha, Betty? Diba, nagtulagan yung kapadian ni Etes tayo. Dahil nga duwakin ti anak ko. Sadya nga mo ang ditipod doon. Sana nga sakyan pa nga gastos tayo. Dakal ti magastos. Si kalatad ni mga baga no siya sino.
Tano saan nga siya tipidim. Okay yan. Sportak. No hard feelings. Ti saludsod, sino at talaga ti patpatig ko kada kayo? Oh, wala nga peso. Yung nagbaling kay mata nga napatagado kanya. Samad nga rin mabaling nga dakay nga duwa. Ti bagak nga kiputot. May sala nga. Ngim kaya't nakatangi kasar. No yung bagakeng ka. Nga si Kaminyong. Siya? Uy. Siya tinakariknak. Ka-fertile ko idi. Idin to, tayo di pa nagkuhami kin ni Bandong ka-save ko. Iso ka nga si Kaminyong. Si katiputot ti anak ko. Ken si ka magtadadakay kayat ko. Nalalaing ka eh. Ken dakdakkel ken ka. Ho? Pari Minyong. Nalalaing ka ka no? Dakdakkel ka no pa kim siyak? Dakdakkel ka kim siyak? Isot makikibaga. Ta iso nga rin takin magi. Nalalaing nga talaga ni Minyong ng si ka Bandong. Dakdakkel pa di kukuhanan. Ken talagang isot sigurado nga amati anak ko. Ni Minyong. No hard feelings pare. Kinunak. Sa ako diyang gaya manong namin di panagalamon na. Panagalamano mi. Sinipaw naman. Congratulations, Minyong. Talaga siguro nga saan nga kami tinekari. Nudikit na kayo. Pare, si kanto di basman ko ha. Hanya, ito nagkasar kami. Si kanto di basman. Kendo pabunyagan mi ni Angelita. Sika, ti kang runan nga, kumpadre mi. Kadi, uy. O sige, okay, no problem, kumpadre, kumadre. Iso nga imbes manong nemi nga dabandong kini Betty tinagasawa. Da kami, manong. Tigayem, tikabsat ko, kat nagbalid na nga ipag na. Tigayem, nagipag da, kat da kami nga gayem kinibandong nagkumpadre kami. Manong nemi, ini ba nagdakkel na Angelita? When, makita talaga nga siyak, iti kaing ingas na siyak, tiadot imalaan na siyak at talaga ti akimputot. Taori sa anin nga nasken pa nga pa DNA test me. Nga may imbagamat tinti na nga siyak at talaga ti amana. Ken bigbigak marignak met man. Nga siyak at talaga ti nakaalaan ni Betty. Iriag dama manong nemi talon di kita nakbiki ni Betty. Napindas ti trabaho na, tagtrabahuan da kinisinay nga kabsat ko ken gayem na. Nga, at damat ten pamilya ni Sinay. Idin to ni Bandong, manong nemi, awang pa'y nga nag-asawa, nga madda kalib-in partner na. Awang pa'y putot naman. Isa apag kunaak, nga sa talaga takin putot kini Angelica, tadimit langin makaputot ni Bandong. Dito nga ron, ti pagkasaritaak, manong, kadagyaman naglaunay, ti anos mo nga nagibasa, at sabi ko mga tadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadigitipadak nga dimngeg, ken nagbuya, more power to your program, and God bless. To'y nga rodagyaman nga pagayam mo, to'y pagayam mo, ngagyaman ken ka, Minyong. Ayan, pagayam ko Minyong, thank you very much. Hindi ka nga pa nagsurat.